sama-sama po tayo magpupuri sa ating Panginoon. Batiin po natin ang bawat isa. Umulan man o bumagyo, tayo ay magpupuri at walang makakapigil sa atin upang ibigay ang the best na magpupuri sa ating Panginoon. Halina't sama-sama, awinin natin siya. Halina't sama-sama, awinin natin siya. Ibalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway. Lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway. Lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Amen. Muli sa magandang umaga po sa bawat isa. Sa umaga pong ito, tayo pong muli ay nagsama-sama upang purihin, sambahin ang ating Panginoong Diyos sa buhay. Kaya po sa umagang ito, once again, let's tune our hearts. Wala po tayong ibang gagawin ngayon kundi purihin ang ating Diyos. And once again, let's give our hearts, let's give our lives sa ating pong Diyos sa buhay. Amen. Kaya po, sama-sama po tayong umawit sa ating Panginoon.
sabihin natin sa Panginoon, Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Oh, Lord, have your way in me. We give you our hearts, Jesus. Oh, we worship you, Jesus. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Lord. Panginoon, maraming salamat sa umagang ito. Lord, tunay nga, Panginoon, kami ay narito. Kami ay narito upang sambahin ka, maluguran ka, Panginoon. Lord God, once again, binibigay namin sa iyo ang aming buhay, ang aming pong puso, Panginoon. At sa pagpupuri namin sa umagang ito, Diyos, tunay nga o Diyos, na Ikaw lang ang maitaas. Ikaw lang ang mapaluguran, Panginoon. Lahat kami, Panginoon, ay maibaba o Diyos. Ay yung pangalan lamang ang maitaas sa lugar na ito, Panginoon. And Lord, alam namin na sa umagang ito, ay meron ka ng panibagong gagawin sa aming mga buhay, Panginoon. Muli mong kausapin, Panginoon, yung mga anak na narito sa lugar na ito, Diyos. Marami pong salamat sa iyong pinakamataas sa papurit pagsamba. Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, tayo magsami ng Amen. Amen. Good morning! So, meron tayong technical. Good morning! Amen. Isang malamig po na umaga sa bawat isa sa atin. So, sino po ang pinagpala ng ating Panginoon sa umagang ito? Bumubuhos man ang ulan, pero bumubuhos din po ang pagpapala ng Diyos sa ating buhay. Amen? Kaya po sa umagang ito, ating pong alalahanin ang mga ginawa ng Diyos sa ating pong buhay. Yung mga binibigay niya sa ating pagpapala, yung kagalingan, ay ating na kanya pong pinagkaloob sa bawat isa po sa atin. Kaya po sa umagang ito muli, sama-sama po tayong aawit at magpupuri sa ating Diyos sa buhay. Amen. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world we live, the Father's only Son. Sing, you live, you live. You died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Sing, my Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near. From the everlasting to the world, your Father's only Son. Come on, church, we will sing, you live, say, you died,
You rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you've done. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you've done. Yeah. 'Cause you came near from the everlasting to the world we live, the Father's only Son. 'Cause you came near, from the everlasting to the world we live, the Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live. Let's sing hallelujah, for all you've done. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all, sing it again. Lord, you live. Say, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah. For all you've done. Sing hallelujah, hallelujah. For all you've done. Hallelujah, hallelujah. For all you've done. Yes, Lord. We thank you for everything that you have done. Patuloy natin sambahin ang ating Panginoon. Tunay nga walang ibang daan kundi ang ating Panginoong Jesus. Hey! Lay my life down at your feet, 'cause you're the only one I need. I turn to you and you were always there. In troubled times it's you I sing. I put you first, that's all I need. I humble all I am, go to you. Sing one way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. You were always there, every how and everywhere. Your grace abounds so deeply within me. Sing, you will never ever change. You will never ever change. Yesterday, today, the same. Forever till forever meets no way. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I sing. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. You are the way, the truth, and the life. I live by faith and not by sight. For come on, church, we will sing. So you are the way.
You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living all for you. So you are the way, you are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living all for you. Sing it again. You are the way, you are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living on for you. Sing one way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. Amen. Tunay nga na wala pong ibang daan sa katotohanan kundi ating Panginoong Yesus lamang. Kaya po sa umagang ito, patuloy po nating awitan ng ating Diyos. Muli po nating sabihin sa Panginoon, Lord, narito ako, Panginoon, handang sumunod sa iyo, handang magpuri sa iyo ng buong puso at katotohanan. Kaya po, once again, ating pong sambahin ang ating Diyos sa buhay. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that makes this heart adore you. Hope of a life spent with you. Sing, here I am, 'cause here I am to worship, here I am to bow. Sing, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for love's sake became poor. So here I am, 'cause here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to sing. Here I am, 'cause here I am to worship, Lord, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Sing, I'll never know,
I never know how much it costs to see my sin upon that cross. I never know how much it costs to see my sin upon that cross. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. Come on, church. We will call upon the name of Jesus. Sing, call upon the name of the Lord. We will be saved. Be saved. Oh, we call upon your name, Lord. Call upon the name of the Lord and be saved, and be saved. Sing, call upon the name of Jesus. Call upon the name of the Lord and be saved. Oh. Call upon the name of the Lord and be saved. Oh, here I am, 'cause here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to sing. Here I am, Lord. Here I am to worship. Here I am to bow down. Lord, here we are. Here we are. You're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Sing Hosanna, Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Hosanna, sing Hosanna, Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Hosanna, be lifted higher, be lifted higher, higher, be lifted higher, be lifted higher, higher, be lifted higher. Oh, be lifted higher, higher, be lifted higher. Sing, let our King be lifted up. Hosanna. Muli pa, church, we will sing this song with all of our hearts. Itaas natin ang pangalan ng ating Panginoong Jesus sa lugar na ito. We will sing Hosanna in the highest.
Oh, sing with all of your heart. Sabi mo sa Panginoon, lift up the name of Jesus. Be lifted higher, sing higher, higher. Be lifted higher. Oh, be lifted higher, sing higher, higher. Be lifted higher. Worship the name. Worship the name of Jesus. Let our King be lifted. Hosanna, Hosanna. Sing it again. Hosanna, Hosanna. Worship Him. In the highest, let our King be lifted up. Hosanna, Hosanna. Oh, lift up the name, be lifted higher, sing higher. Higher, be lifted higher. Oh, be lifted higher, Lord. Be lifted higher. Lord, we lift your name higher. Be lifted higher. Ikaw lang ang maitaas, Panginoon. Be lifted higher. Sing higher. Higher, be lifted higher. Sing, let our King be lifted. Sing, let our King be lifted. Let our King be lifted. Sing Hosanna, Hosanna. Oh, come on, just worship the name of Jesus. Sing Hosanna in the highest. Lord, we lift your name in this place. You alone be lifted up in this place, oh God. You are the King of kings. You are the Lord of lords. Oh, we thank you for your presence in this place, Almighty God. Glory to your name. You are an awesome God. You are a
great God. We give you glory, we give you honor. Oh, we shout your praise. We shout your praise in this place. We lift your name on high, oh Jesus. Oh, we thank you, Lord. Lord, here I am. Here we are, worshiping your name. We lift your name on high. Oh, we thank you, God. We thank you, Holy Spirit. Oh, we thank you, Father. Hosanna in the highest. Oh, we thank you, Lord. We praise you, we honor you. Oh, we thank you, Jesus. Oh, we thank you, Lord, sa umagang ito, Ikaw lang ang aming sinasamba, Panginoon. Katulad ng aming inawit, O Diyos, narito kami upang sambahin ka, O Diyos. Upang itaas ang iyong pangalan, Panginoon. Lord, anumang kabigatan ang meron sa aming kalagitnaan ngayon, Panginoon. Lord, we rebuke all the works of the enemy in this place. We rebuke all the works of the enemy in our lives, Lord. Lord, alam namin, Panginoon, na sa umagang ito, Panginoon, ay kumikilos ka. Niyayakap po kami, Panginoon, ng iyong presensya sa lugar na ito, Panginoon. Dahil sabi mo sa iyong salita, Panginoon, 2 o 3 na nagtitipon sa iyong pangalan, Panginoon, ikaw ay nasa kanilang kalagitnaan, Panginoon. At alam namin na sa mga oras na ito ay narito ka sa aming kalagitnaan, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa iyong mga ginawa sa aming buhay, sa kagalingan, sa kalakasan, sa katagumpayan, Panginoon, sa mga pagpapala mo sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, tunay nga, O Diyos, na sa iyo lang namin ibinibigay ang aming papuri at pagsamba. Ang pinakamataas sa papuri, pinakamataas sa pagsamba ay para sa iyo lamang, aming Diyos sa buhay. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, tayo magsabi ng Amen and Amen. Praise God. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Yan po. So, may mga kids po ba tayo? So, nitong mga nakaraang araw po ay grabe po ang ulan, ano po, tsaka hangin. Dumaan po ang bagyo at may habagat po nito nakaraan. Kaya po, grabe po yung ulan, yung hangin. Yung puno nga po ng talisay natin dyan sa unahan yung ating pong wire ng Meralco ay nabagsakan niya. Kaya kahapon po wala tayong kuryente dito. Pero praise God po, mabilis mag-respond ang mga taga Meralco at nung tanghali po or bago siguro after lunch, ganyan po. Dumating na po sila hapon, mga ganong po. So, praise God, may kuryente na po tayo. Sige po, pwede po ba nating ituon ang ating mga kamay sa buhay ng mga batang ito? Hallelujah. Heavenly Father, we thank you, O God, sa umaga pong ito. Salamat, Lord. Ikaw ay dakila. Ikaw, O Diyos, ay makapangyarihan. Ikaw, O Diyos, ang aming dakilang Ama dyan sa langit. Salamat po, Panginoon, sa umaga pong ito. Salamat, Lord, sa buhay ng mga batang ito, O God, na Lord, ikaw po, Panginoon, ang tumawag, ang pumili, ang nagbigay ng buhay, Lord, sa kanila dahil may magandang plano at layunin ka sa kanila at sa pagkakataon pong ito, sama-sama po namin silang itinata sa inyo pong presensya, O God, ang iyong makapangyarihang kamay, ang patuloy na, Lord, lumukob sa bawat isa sa kanila, O God, and we plead for the blood of Jesus upon each and every one of them, that no weapon forms against them by the enemy will prosper. We declare, O God, that, Lord, they belongs to you, O God,
at ang iyong mga anghel, O God, ang bumalat, ang Lord, maggabay sa buhay po ng mga batang ito. Salamat po, Banal na Espiritu, dahil sa kanila pong murang kaisipan, hinuhubog mo na po ang kanilang puso, ang kanilang mga spiritual na tenga, mga mata at puso na makinig sa iyo, O God. Lord, sa pakikinig po nila ng iyong salita sa Sunday School, patuloy na ang kanila pong mga puso ay maging bukas at ang magtuturo po sa kanila ay bigyan niyo po ng katalinuhan, karunungan na nagmumula sa iyo. Nananampalataya po kami, Panginoon, na lahat ng binhi na salita mo na matatanim sa kanilang puso ay magiging, Lord, tutubo, yayabong at ito po ay mamumunga sa kanilang mga buhay. Lord, we bless these children, O God, and we pray, O Father God, continue, O God, Lord, to bless these children, bless these kids, O God, na Lord, tunay nga po na maging pagpapala sila, O God. Lord, sa Panginoon, na sa kanila pong mga paglilingkod sa iyo, sa kanila pong mga pag-aaral, Lord, sa kanila pong mga tahanan, ay makita ang iyong kadakilaan, ang iyong kalwalhatian sa kanilang mga buhay. Thank you, O God. Bless these children, O God. We entrust their lives to you. We speak, O God, Lord, your favor, your blessing, your protection, O God, provision and guidance, O God, Lord, sa buhay po nila. Thank you, Father God. We honor you, we bless you, we glorify you this morning. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen. Pwede po bang yung mga nasa bandang likod ay forward po tayo? Dahil iilan lang naman po tayo, ano? So, para po medyo hindi po tayo magkakalayo. Ayan. So, praise God dahil kahapon po, nagdaos po ang ating J-Blue bako ng kanilang anniversary. So, praise God po dahil patuloy na ginagamit ng Diyos ang Jesus Be Lifted Up Church, ang kanya pong iglesyang ito para po mas marami pa po mabahagian sa mga iba't ibang dako ng Pilipinas. Amen. Dito po sa ating bansang Pilipinas. At salamat po sa Panginoon sa buhay po ng mga manggagawa na itinalaga ng Diyos sa lugar na yon. At praise God, bagamat dito po sa atin ay maulan, sa Mindoro naman daw po ay hindi po ganun kalakas. Although umuulan-ulan po, but praise God dahil binigyan po sila ng Panginoon ng maayos-ayos na panahon at naituloy po ang ating anniversary doon. So si Bishop po, si Rev Stella ay nandun po sa Mindoro at alam ko po ngayon, papunta po sila ng Bulalakaw, pero si Bishop po at ang mga kamanggagawa po natin doon at si Rev Stella po ay pabalik na po yata dito sa sa Bacoor. So praise God po sa umaga pong ito. Sige po, bago po tayo meron po bang first time visitor? Meron po ba tayong first time? Wala po, no? So, lahat naman po ay kumbaga, somehow ay hinuhubog na ng Panginoon na lumakad in this journey of, our Christian faith to Him. So, tayo po ay sama-samang yumuko at can we just, sa maikli pong oras or minuto, can we just speak in tongues? Let our inner man, let our soul speak in the heavenly language. Kung hindi pa po kayo nag-speak in tongues, just say to God, purihin niyo po ang Panginoon. Hallelujah, you are worthy to be praised, O God. Basta po kung ano yung laman po ng inyong puso na pasasalamat, pagpupuri sa Panginoon. But if you can already speak in tongues, let's speak in tongues po. Amen? Let the Holy Spirit intercede on our behalf. Sige po. Let's pray. Hallelujah, hallelujah. Oh, we welcome you, God. We welcome you, Holy Spirit. We welcome you, Father God, in our midst. Oh, shakayarada kandayaradaya sukurababababababa shande. Yekeyarada karadaya sekeyarada kandayaradaya shande. Yashakayarada karada kiyarada kande. Yakayarabababababa yande yarada kiyarada kande. Hakaradaya shakayarada karada kiyarada kande.
Oh, radakara baba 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 shande. Yes, sakaya radakara dakia radakande ya radakande. Yashakaya radakia radakara dakia radakande. Oh, radakara baba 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 shakaya radakande. Yekaya radakara dakia radakara dakara da yasekaya radakande. Oh, shaya kaya rada yasakaya radakia radakande. Yanda kara da yashakaya radakia radakara dakia radakande. Oh, rababa kiara da kiara da yaseke yara da kande. Oh, radakara da kara da kara da kiande. Yashaka yara baba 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 shaka yara da kiara da kande. Oh, shaka yara da kara da yaseye. Oh, kara da yara da yande yara da kiara da yasi yara kara baba baba yede. Oh, shaka yara da kande. Yanda kara da yase kia kiara de. Oh, shayara da yara de. Oh, rababa baba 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 shaka yara da kande. Oh, radakande. Ye ke arada ya sukura baba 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 ki arada kande. Ya anda karada ya kia ya se ya ki arada. Oh, shayara da ya saka ya baba baba baba. Oh, yanda de ya saka ya rada karada ki arada kiande. Oh, shaka ya baba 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 baba. Ye ya kiara de yanda kiara de ya se kiara da kara da kiye. Oh, sheya ya se ya kia ya se ya kia ya kara da ya se. Oh, sheya raba ba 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 ba. Hiya kaya de ya sa kiara da kara da kiara da kande. Oh, shaka ya raba ba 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 ba. Ya kaya kia ya sa kaya da kara da kiara da kande. Oh, shakaya radakara da kia radakande. Oh, haraba baba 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 shande. Oh, shakaya radakara da kara da kara da kande. Ye kaya radakia de yase. Oh, shaya kia se ya kaya de. Oh, raba baba baba kia radakande. Ya shakaya radakara da kara da kia yase. Oh, raba baba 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 baba. Ya kie se ara de. Oh, shaya rada kara da kande. Ya sakaya rada kie rada kara baba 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 baba. Oh, shakaya rada kara da kie rada kande. Oh, sakia rada kia rada kande. Oh, shanda kara da kande. Ya sakaya rada kande ya rada kande. She ya raba ba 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 she. Ye ke ya rada kie ya rada kande. Oh, shaka ya rada kande. Ya saka ya rada kia rada kura da kara ba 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 she. Oh, shaka ya rada kande. Ye ke ya rada kande. Oh, sukura ba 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 shaka ya rada kande. Ya kaya rada kie ya rada kara da ya shande. Hara ba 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 shaka ya rada kande. Ye ke ya rada kara da kande. Oh, shaka ya rada kie yande. Ya kie rada kara da kande. Oh, haraba ba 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 shande. He kiara da kara da kande. Ye kiara da kiara da kande. Ya saka yara da kara ba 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 shande. Oh, shaka yara da kande. Yande yara da kiara da kiande. Oh, shaka yara da kande. Ye ke yara da kara ba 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 shande. Oh, hala kara da kiara da kara de. Ha kayara da kande. Ha kiara da kande. Oh, yara ba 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 she yara da kande. Oh, yakayara da kande. Yes, oh Holy Spirit, we welcome you. We welcome you. We welcome you, oh God. Oh, yes, Lord. Yes, oh God. Oh, Jesus, be glorified, be exalted. We submit in your kingship. We submit in your lordship, oh God. Oh, you alone be glorified. You alone be exalted, oh God. You alone be lifted up, oh Jesus. Oh, harakara de yase, yakayara da ke, yara da kara de. Oh, shakayara da kande, yara da kande.
Oh, Shekeyara da Kura da Kande. Hara ba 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 ba. Oh, Yakayara da Kara da Kande. Yekiyara da Kara da Kiera da Kande. Oh, Shakayara da Kara da Kande. Yera ba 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 ba. Yekeyara da Kara da Kande. Yara da Kande. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Oh, we're calling forth to your name, oh God, your holy name, Jesus. Oh, Shekeyara da Kara da Keyara da Kara de. Oh, Shekeyara da Yara ba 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 ba. Yanda Yara da Kande. Oh, Yakayara da Kande. Yes, Shakayara da Kande. Yeshua. Van Yeshua. Come on, let's lift up the name of our God, Yeshua. Yeshua, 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 Yeshua. Oh, Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua. Come on, lift your voice. Lift your voice to our King, to the one who was and is to come. Yeshua. Oh, Yeshua. Yeshua. Yeshua, Yeshua. Yes. Oh, we're calling forth to your holy name, God. Yeshua, Yeshua. Oh, yes, God. Oh, we call unto your name, oh God. Yeshua. Yes. Oh, we welcome you, King of glory. We welcome you, King of glory, in our midst. Yeshua.
Yeshua. Yeshua. Yahweh Rapha, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Yahweh, Yahweh Rapha, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Oh, Yahweh, Yahweh. Oh, yes, oh God. Oh, Jesus. Reveal yourself to us, oh God. Jireh, Adonai will manifest himself. Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself for the last time. Oh, Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Oh, yes, oh God. Oh, Jesus. Oh, yes, oh God. Oh, be glorified, be magnified. Hallelujah. Yes, oh Jesus, our King, our God, our Savior, our Redeemer. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Oh, yes, God. Oh, Holy Spirit, reveal Jesus to each and every one of us. That we will be able to behold in His beauty. That we will be able to worship Him in spirit and in truth. That we will be able to love Him, to honor Him, to obey Him, to follow Him. Because it is you, Holy Spirit, will going to lead us and guide us into all truth.
We welcome you, Holy Spirit, in our midst. Thank you, oh God. Thank you, oh God. It is your presence, oh God. It is you, oh Holy Spirit. Is the most thing, evermost thing, oh God, that we want. Every time we come, oh God, together. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God, for you are the God of breakthrough. You are the God who wants to speak, who wants to reveal. And let our hearts be open, oh God, this morning. Let our hearts receive your word, oh God. Not the word of man, but your word, oh God. Thank you, oh God, for the open heaven. Oh, thank you, oh God. Thank you, oh God. We honor you. We worship you. We bless you, oh God. Thank you, Lord, for setting your people free and teaching us how to worship you, oh God. Hallelujah, hallelujah. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, oh God. Hallelujah. Amen. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We honor you. We bless you. We glorify you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Jesus. Sige po, tayo ay dumako na po sa salita ng Diyos. Thank you, Lord. Meron pala po tayong kasi kahapon po yata hindi ito gumagana. Can we open our key verse this month? And can we all stand up as we honor the Word of God in Mark 4, verse 35. Mark 4:35 to 41. Sige po, sabay-sabay po nating basahin. And the same day when the even was come, he said unto them, Let us pass over unto the other side. And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship. And there were also with him other little ships. And there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship, so that it was now full. And he was in the hinder part of the ship, asleep on a pillow. And they awake him and say unto him, Master, carest thou not that we perish? And he arose and he rebuked the wind, and said unto the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. And he said unto them, Why are ye so fearful? How is it that ye have no faith? And they feared exceedingly, and said to one another,
What manner of man is this that even the wind and the sea obey him? Praise be to God for His word. Tayo pa ay makakaupo na. Sino po dito sa ating kalagitnaan that you have a raging sea na sa sitwasyon mo po ngayon? Maaring personally, sa family, or sa business mo, or saan man po saan mga larangan ng ating buhay ngayon. Bago po tayo pumunta sa pag-usapan po natin, meron po ba? Or we all have already the peace of God? Hello, church. Amen. Meron na po. So we already have the peace that comes from God. So, ayan po, one of the revelation nito pong story na to, na yun nga po, pag meron po tayong pinagdadaanan na matinding bagyo, let's remember na kung ang Panginoong Jesus po, He was able to calm the water nung sinabi niya po na peace, be still. Let that word resound sa atin pong mga spirito and let it be declared over our situation. Amen? Kung meron man po tayo na raging sea, ano po pag sinabing raging sea? Yan po, yung alon malalakas, yung hangin malalakas, talagang, ayun nga po, halos pumupunta na yung tubig sa bangka. Di ba? Minsan, there are times, o maaari pong pagdadaanan natin or pinagdaanan natin na talaga pong napakalakas nung bagyo na kinakaharap natin. Let's remember na ang Diyos po natin ay wala pong imposible sa Kanya and He can calm the raging seas in our lives. Amen? So, this time po, we will continue to talk about the crossover. Pwede po ba natin, Kuya Henrik, ilabas? Can we have New King James Version, yung Mark 4 verse 35. Medyo hihimay-himayin po natin to. Dito po kasi, ito po yung mga binigay po ni Lord sa akin habang minimeditate, pinag-aaralan ko po ang salitang ito. Ito pong sabi po ng Panginoong Jesus dito, on the same day when the evening had come, He said unto them, ito po yung hihimay-himayin po natin, let us cross over to the other side. Yung sinabi po ng Panginoong Jesus na, let us cross over to the other side. Amen. Sa atin pong mga may asawa, taas nga pong kamay, sino pong mga may asawa? Yan, praise God. Pag po nagsalita yung asawa nyo, how do you take that word na sinabi po ng asawa nyo? Do we take it lightly? Tinitake po ba natin lightly? Kunwari po, si Kuya Ferdy, may sinabi po kay Ate Eileen na, kunwari po ay may sinabi si Kuya Ferdy na, tumayo ka na dyan, naalis tayo. Ano po ang respond natin ni Ate Eileen? Pwede po ba, pwede po sabihin ni Ate Eileen na, mamaya na, mainit pa o kaya mamaya na umuulan pa. O kaya po ay, pwede din na ang maging respond po ni Ate Eileen ay, wala. Diba? Pwede po minsan ganun hindi tayo nagre-respond. Tama ba? O kaya minsan naman po, agad-agad, tatayo na si Ate Eileen, magbibihis na kasi alis po sila. In this context po, the Lord is telling the disciple, after po ng mga ginawa ng Panginoon, this time po ay nasa Galilee po sila. At sabi po doon, nung paggabi na daw po, on the same day, pagkatapos po ni Jesus mangaral sa mga tao, yung iba po, yung mga parables, nagsasabi si Jesus sa multitude. This time po, marami po ang sumusunod na kay Jesus. Kung saan po pumupunta ang Panginoong Jesus, marami po ang sumusunod sa Kanya. Marami po ang, kumbaga, gustong maging disciple ni Jesus. Kumbaga, parang sa ano po, because of the miracles, because of the teaching po ng Panginoong Jesus,
pumupunta po ang mga tao sa kanya at kung saan siya pumupunta, sinusundan po siya. Kaya sabi po dito, noon daw po ang mga multitudes ay, kumbaga, pinauwi na ng Panginoong Jesus, wala na po yung mga multitude, dahil nga po paggabi na, nag-uwian na, sabi po doon, on the same day, when the evening had come, nung gabi na daw po, ito ang sinabi ng Panginoong Jesus sa mga disciples niya. Bigyan ko lang po muna kayo ng konting background. Dito po sa kumbaga, pinatrace po sa akin ng Panginoon yung pong sa Book of Matthew, Mark, and Luke. Kasi po, kung makikita po natin, ito pong story po na to, makikita po natin siya sa Book of Matthew, Mark, and Luke. Sa iba-iba pong chapter ng 3 pong librong ito. Pero po, may mga common or pare-parehas na kwento dito sa Book of Matthew, Mark, and Luke nung bago po mangyari ang pagkakataon po na to. So, sabi nga po, ayan, lakas po ng hangin. So, kung makikita po natin, nung sila po ay nasa Galilee, yan, sa Book of Matthew po muna tayo, tinawag po ni Jesus yung first disciples niya, si Peter, or si Simon, si Andrew, yung mga unang disciples na tinawag ni Jesus na, come and follow me. Sa Matthew 4, verse 12 to 22. Pero hindi pa po ito yung, kumbaga hindi po in-specify dito yung 12 na agad. Actually po, una dito ay yung 4. Si Peter or si Simon, si Andrew, si James and si John. Sila po yung first 4 disciples na tinawag ni Jesus, come and follow me. And then after po nun, sa mga following chapters, makikita po natin, yun na yung mga miracles ni Jesus. At tuwing may gagawin pong miracles si Jesus, hindi lang po silang 4 ang nakakakita nun. Marami po. Multitudes, kumbaga talaga pong dumudumog ang tao. Kumbaga talaga pong marami ang sumusunod sa Panginoong Jesus. At sabi nga po, yung mga teachings ni Jesus, yung pong may pinagaling si Jesus na leper, yung pong centurion na servant, ay pinagaling din po ng Panginoong Jesus. Yung mother-in-law po ni Peter, marami po ang gumaling. At pagdating po sa Matthew 8 verse 23 to 27, ito na po yung story. Nang sinabi po ni Jesus, tatawid sila sa kabilang ibayo. Okay po? Nasa Matthew 8 po yon, verse 23 to 27. Pagdating naman po sa Mark, Book of Mark, tinawag po ni Jesus yung unang mga disciples niya sa Mark 1 pa lang po, verse 16 to 20. At after po nun, sumunod po sila Peter, sila Simon, hindi pa po Peter pangalan niya, Simon, tapos po yan, sila Andrew, sila James, sila John. At after po nun, yun nga rin po, si Jesus nag-cast out ng mga demons, unclean spirits. Yun nga po, pinagaling ni Jesus yung mother-in-law ni Peter. Tapos yun nga po, nag-preach siya sa Galilee. Marami po ang gumaling, marami ang yung leper din po. Makikita natin, pinagaling ni Jesus at pinatawad yung paralytic. Marami po ang gumaling. At pagdating po dun sa Mark 3, verse 13 to 19, dito po, tinawag na ni Jesus yung 12 disciple. Nag-appoint na po siya. Kung nung una pong chapter ay basta lang po maraming sumusunod sa Panginoong Jesus. Pagdating po sa Mark 3, verse 13 to 19, ito na po yung in-appoint niya na po. Sarami po na fumafollow kay Jesus, nag-appoint na po siya ng 12 disciples. At ito po yun nga po, sila
kasama na po dito sila Matthew, sila Bartolomeo, sila Judas Iscariot, and so on and so forth. So marami, kumbaga, naging 12 na po yung disciples ni Jesus. At ito po yung, kumbaga, kung makikita po natin, pag po umaalis na yung multitude, umuuwi na yung mga tao sa kanila dahil natapos na po magturo si Jesus, natapos na siyang magpagaling, uuwi na po yung mga tao. Ang natitira na lang po na kasama ni Jesus ay yung 12 disciples. Sila na lang po. Although siguro po may iba na nakikinig pa rin po kay Jesus o naghihintay pa rin, pero ito pong 12 disciples na to. Kaya po pagdating po dito sa sa Mark 4 verse 35 to 41, ito na po yung binasa natin kanina. Ibig sabihin, gusto ko pong makita nyo yung scenario muna bago po natin to isa-isahin. So, balik po tayo na yun nga po, nakita ng mga disciples, ito pong 12 na to, nakita nila kung paano magturo si Jesus, kung paano mag-preach si Jesus, kung paano siya magpalayas ng mga unclean spirits, magpagaling. Kumbaga, physically po, dahil kasama nila si Jesus that time, kumbaga parang sa parang yung mga nag-OJT po, di ba? Or parang yung mga kumbaga parang sa po ay, kunwari sa laboratory. Habang gumagawa po yung teacher, yung mga estudyante, nakikita nila actual, what's happening. Hindi lang po yung nakalagay sa libro. Sila po mismo nakikita nila actual, yung mga disciples, nakikita nila paano gumaling yung leper, paano gumaling yung may sakit, paano pinalaya ni Jesus, yung mga may evil spirits, unclean spirits during that time. And then, dahil nga po that time, nasa Galilee sila, at gabi na po noon, sabi ni Jesus, let us go cross over to the other side. Okay po? Yan. Pause lang po muna tayo doon. Punta lang po muna tayo sa Book of Luke naman tayo. Sa Book of Luke po, ayan, makikita natin dito na si Luke po, in-state niya talaga na yung ministry ni Jesus nagsimula sa Galilee. Kaya po, alam natin na yung mga miracles na ginawa ni Jesus ay nasa Galilee sila noon. Okay po? At yan po, makikita din po natin dito na dun sa mga early chapters na nagpalaya si Jesus ng mga unclean spirits, pinagaling po ni Jesus yung mother-in-law ni Peter, at marami pong gumaling. At pagdating po sa Luke 5, verse 1 to 11, dito po, yan nga, tinawag po ni Jesus yung yung mga yung mga alagad niya. Yan nga po, si Peter, si Simon, si Andrew, si James, and si John. At yun po, marami rin pong ginawa na miracle si Jesus, pinagaling niya po yung leper, tapos pinatawad po ni Jesus yung paralytic at pinagaling niya ito. At pagdating po dun sa Luke 6 verse 12 to 16, dito naman po inappoint ni Jesus yung 12 disciples. Okay po? So, at yun nga po, after po noon, maraming pinagaling si Jesus, tapos nagturo po ang Panginoong Jesus, pinagaling ni Jesus yung servant ng centurion, pinagaling po ni Jesus yung anak po ng widow. Tapos, pinagaling po ni Jesus pinatawad po ni Jesus yung sinful woman. And then, mga nagbigay po ng parable si Jesus. And after po nito, pagpasok po sa Luke 8, verse 22 to 25, dito po sinabi ni Jesus, let's cross over to the other side. So, kung makikita po natin, yung Book of Mark and Luke, may pagkaparallel po sila. Tama po ba? Kumbaga, mas medyo magkatulad yung sequence nung kanilang mga sinulat na inappoint muna ni Jesus yung 12, tapos yun nga po, nagpagaling si Jesus and so on and so forth. And then, after po nun, sinabi ni Jesus, let's cross over to the other side. Okay po? So kung makikita po natin dito na
yun nga po, from Galilee, ay tatawid po sila sa kabila. Ayan. Sabi po, the following verse, kung makikita po natin, ay sa Gadarenes po sila tatawid. From Galilee to Gadarenes. So, pasok po muna tayo dito. Nung sinabi po ni Jesus na, yun nga. Ay, ito po muna tayo. When God speaks, sabi nga po, we have to take heed, listen, and be a good recipient of His word. Pag po ang Panginoong Jesus ay nagsasalita, even in our days today, nagsasalita po ang Panginoon. Sa papaano pong pamamaraan. First, if we are reading our Bible, hindi po natin maririnig ang Panginoong Jesus na, yes, there are many ways in our dreams. Pag po may nagsasalita dito sa unahan, God can use the people who are telling, preaching the Word of God. But number one, we can hear the Word of God. Mapapractice po yung spiritual hearing natin if we are reading the Word of God. And it is guided by the Holy Spirit. Amen? Kasi po pwede tayong magbasa ng salita ng Diyos, pero hindi po guided ng Holy Spirit. Ano pong mangyayari? Hindi natin maintindihan. Wala pong revelation. Alam niyo po ba, one revelation po na nilagay ni Lord sa heart ko. Di ba po sabi sa Matthew 4:4, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Hindi po actually iyon, itong written word of God. Written to eh. Ano po yung sinasabi dun sa Matthew 4:4? It is the spoken word. Ano po yung spoken word? Ayun po yung rema. Ibig sabihin, as we are reading the Word of God, God can speak to us. Pag yun po ang narinig po natin yung sinasabi ng Panginoong Jesus, that is the rema word. Kaya po maraming tao ng parang napapariwara o kaya parang feeling nila walang direction yung buhay nila, wala silang purpose. Kaya sabi po, totoo yung sinabi po sa salita ng Diyos, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao. Tingnan niyo po, ang isang tao, pag wala siyang purpose, pag hindi niya alam kung bakit ba siya nandito sa mundong ito, ano pong nangyayari? Kung ano-anong ginagawa, o kaya yung iba po, alam niyo, may pinsan po ako, gustong-gusto niya pong malaman ano yung purpose ni Lord sa buhay niya. Kaya lang, nakita ko po sa kanya, sa kagustuhan niyang malaman yung purpose ni Lord sa buhay niya. Kumbaga parang ayaw niyang dumaan sa proseso. Gusto niya, Lord, sabihin mo agad sa akin ano yung purpose ko. Hindi po ganun si Lord eh. Kumbaga iba-iba po yung kapamamaraanan ni Lord. But we will be able to know His purpose and His will sa buhay po natin if we are reading and hearing His word. Amen po? Hindi lang yung sa ganitong may nagsasalita na naririnig po natin, but we ourselves, our inner man, nakakarinig po ng salita ng Diyos. Bakit? Because the Word of God, pag katulad po nito, when God speaks, it is either a correction, or direction, or a warning. Sa panahon po na to ng mga disciples, the Word of God, when Jesus spoke, it is a direction. Tama po ba? Direction yung sinasabi ng Panginoong Jesus eh. At sabi nga po dito ng Panginoong Jesus, ito po yung sinabi niya, let us cross over to the other side. Pero po, bago po tayo mag-dive in po doon, alam niyo po ba, sa book of Matthew po, bago po ni Jesus, sinabi na mag-crossover na sa kabilang ano. Pwede po ba, Kuya Henrik, i-flash natin? Sa Matthew, teka lang po Matthew, kasi po sa Matthew 8 siya, nagsabi ang Panginoong Jesus dito, yung before noon. Sabi po dito, ayan, sa Matthew 8, 18 to 22, pwede po ba nating i-flash? Yan, sabi po dito, and when Jesus saw great multitudes about Him, ayun nga po yung talagang
nagfa-follow kay Jesus, nakikita po yung mga miracles, yung teaching ni Jesus, umupo po sila. Sabi po dito, He gave a command to depart to the other side. Next verse po. Ayan po, so sabi po dito, then a certain scribe came and said to him, Teacher, I will follow you wherever you go. So meron daw pong isang scribe na pumunta kay Jesus at sinabi, Teacher, susunod ako sa iyo kahit saan ka pumunta. Scribe is, kumbaga, ito po yung may mga alam about the scripture. Yung mga sinulat po ng, yung Torah, yung mga sinulat nila Isaiah, nila Jeremiah. Kumbaga, they know the word of God. Pero ito po, next, verse 20. And Jesus said to him, Foxes have holes, and birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head. Ano po yung sinasabi ni Jesus dito? Maari pong itong scribe na to, iniisip niya na pag sumunod siya kay Jesus, ay madali lang. Di ba po? Kaya yung boldness niya na, Jesus, I will follow you wherever you go. Pero po ano po yung sinabi ni Jesus? Foxes have holes, and birds of the air have nests. Ibig sabihin, kung inaakala mo na ang pagsunod mo sa akin ay madali lang, na katulad ng ang mga foxes, meron silang pinagsisilungan pag umuulan, pag mainit, ang mga ibon ay merong bahay o yung nest nila. Sabi po dito, but the Son of Man has nowhere to lay his head. Ano pong ibig sabihin? Ang Panginoong Jesus po, dahil ang assignment niya, ang tanging nais niya ay ang gawin po ang kalooban ng Diyos Ama, talaga pong He will go kung saan po siya dadalhin ng Panginoon. Kumbaga, sinasabi po ng Panginoon dun sa scribe na yon, willing ka ba na matulog kung saan-saan, maglakbay kung saan ako pupunta? Kumbaga parang paraphrase ko lang po Kumbaga parang inaano po ng Panginoong Jesus, kaya mo bang iwan yung comfortable life mo just to follow me? And then next verse. Then another of his disciples said to him, ayan, ang tinutukoy po dito ay maaari pong hindi kasama dun sa 12 disciples. Pero po yun nga, isa sa mga disciples ng Panginoong Hesus, isa sa mga sumusunod sa Kanya. Sabi po niya dito, Lord, let me first go and bury my father. Ibig sabihin, ito pong disciple na to, pag sinabing disciple na, hindi na lang siya follower. Iba po kasi ang follower at disciple. Ang follower po, kung saan po nagmi-miracle si Jesus, saan siya nagtuturo, they just follow Jesus. Pero po, pagdating na ng gabi, or pag medyo ayaw na nilang sumunod, they can go away. Pero ang disciples po, hindi. Talaga pong sumusunod sila kung nasa ng Panginoong Jesus, and they stayed. That's the difference of follower and disciple. At ang sinabi po dito, then another of his disciples. So ibig sabihin, ito pong tao na to ay considered as disciple na ng Panginoong Jesus. At sabi nga po dito, Lord, let me first go and bury my father. So maari pong itong disciple na to, patay yung tatay niya. Ang sabi niya sa Panginoong Jesus, ililibing ko lang po yung tatay ko. At susunod na po siya sa Panginoong Jesus. Tingnan niyo po, ano ang respond ni Jesus sa kanya? Next verse. Sabi po dito, but Jesus said to him, follow me, and let the dead bury their own dead. Kung pong siguro mahina-hina ang loob ng makakarinig na to, o kaya ay hindi handa ang puso ng makakarinig na to, sino pong hindi ma-offend? Sino ang hindi magagalit? Teka lang, patay yung tatay ko eh. Tapos ito respond mo sa akin, di ba? Pag po hindi tama ang puso. Pag po hindi tama ang puso, we can murmur.
Na grabe naman, wala namang puso to si Jesus. Ililibing ko lang yung tatay ko, tas susunod naman ako sa kanya eh. Di ba? But if our hearts is correct, yung pong sinabi ni Jesus na follow me at hayaan mo na ilibing nung patay yung kanyang sarili ay hindi po tayo ma-offend sa Panginoong Jesus, but we will lay down and follow. At pagkatapos po nito, sa book of Matthew, the following verse po, eto na yung tatawid na sila sa kabila. Kaya po tignan nyo, ang sabi ni Jesus, follow me. Kasi patawid na tayo sa kabila. Kung hihintayin mo pa na ilibing mo yung tatay mo, maiiwan ka. What God is saying, church, what God is saying for us, church, today. When God said crossover, it's a command. Hindi po siya suggestion ng Panginoong Jesus, but it is a command. Amen? Hindi po tayo pwedeng katulad nitong disciple na to na, Lord, teka lang, may gagawin po muna ako. Lord, wait lang, saglit po at pupunta lang po ako sa ganito, o kaya may gagawin lang po ako. No. Ito po ang sinasabi ng Panginoong Jesus, follow me. Let's follow Him. Amen? Kung ano man po yung concern natin, let's leave it aside. Bakit? Kasi po pag mag-crossover, ito po isang revelation na binigay sa akin ng Panginoong Jesus po while I was studying this. Pag po nag-crossover tayo, sabi niya po dito, di ba? Let us. Ito po yung una natin. Let us. Ibig sabihin po, yan. Yung sinabi po ni Jesus, let us cross over to the other side. Meaning, let's remember, hindi na po tayo mag-isa na nagdidesisyon sa buhay na ito. As, ibig sabihin, kasama na po natin si Lord lagi. Amen? Kasama po natin ang Diyos. Yes, God didn't made us a robot. Hindi po tayo ginawa ng Diyos na robot. May pagpapasya po tayo. We have our own free will. Hindi po yun inalis ni Lord sa atin. We have our own decision. Pero po, let's be reminded that it is no longer ako or ikaw. Ano po yun? Us na. Ibig sabihin, lagi po nating tandaan that Jesus is with us. Jesus is in us. The Holy Spirit is in us. Na hindi na po tayo mag-isa. Amen? Na sabi nga po ay, kasama po natin siya. Yung pong word na Emmanuel, it means God is with us. Na kaya po, sa paglalakbay po sa mundong ito, yung pagtawid natin every day, yung pagtawid natin every week, hindi po tayo dun mag-isa. Sabihin mo sa katabi mo, hindi ka mag-isa. Kasama mo si Lord. Sa kabila, sabihin mo po, hindi ka mag-isa, kasama mo si Lord. Kasama po natin ang Holy Spirit. Amen? Di ba parang, pag po, lalo na po ito, si Jesus ang nagsabi, let us. Ibig sabihin, we can have confidence to our God na hindi niya tayo iiwan. Kasi kasama niya tayo eh. At sabi nga po ay, we have the assurance na hindi tayo alone sa takbuhin sa mundong ito. Hindi po tayo mag-isa sa mga problema sa buhay na ito. Amen? We have our God that is with us. Amen? Emmanuel, our God is with us. So sabi ng Panginoong Jesus, let us. Kasama natin po si Lord. At sabi po doon, crossover. Ito yung team po natin. Crossover, sabi nga po ay tatawid sa kabila. Sa pagtawid po natin sa kabilang ibayo, yun nga po, first, kasama natin si Lord, hindi tayo mag-isa. Next is, it's another level. Amen? God is still with us.
kasama natin si God. Katulad po nung panahon na yon, kasama pa rin ni Jesus yung mga disciples. Ibig sabihin, another destination, another level, but with the same people. Kaya sabihin mo sa katabi mo, walang iwanan. Bakit po? Kasi in our crossover, dapat magkakasama pa rin po tayo. Amen? Kasi si Jesus at yung mga disciples, walang nang iwan sa kanila. Magkakasama sila na tumawid sa kabila. At sa tingin niyo po ba, nung sinabi ni Jesus na let us cross over to the other side, hindi po ba alam kaya ni Jesus na magkakaroon ng bagyo? Or biglang kukulimlim? Actually, kasi nga po gabi nun. Di ba? So, alam po ni Jesus na magkakaroon ng bagyo. Pero yung mga disciples, maaring nakikita lang nila na may hangin-hangin na. Di ba po? Kasi, nung nandun na po sila sa kalagitnaan doon lumakas yung bagyo, doon lumakas yung hangin, yung alon. Pero maaring beforehand po, may hangin-hangin na. Pero tignan niyo po dito, nung sinabi ni Jesus, let us cross over to the other side, ano po ang naging, kumbaga, yung puso ng mga disciples na kasama niya? Naniwala po sila sa Panginoong Hesus at nagtiwala sila sa Panginoong Hesus. In our crossover, ito po yung dalawang kailangan natin. Ang tunay na tiwala at paniniwala. Believe and trust. Alam niyo po ba, minsan sa buhay, hindi maiwasan na nagkakaroon po tayo ng takot. Tama ba? Pag po meron tayong mga pinagdadaanan na mga pagsubok, na mga, mga challenges sa buhay, lalo na pagbago, di ba po minsan nakakatakot? Alam niyo po ba, natural respond po ng tayong tao na matakot tayo. Pero hindi na natural kung mananatili po tayo sa takot na yon. Amen. Ito pong mga disciples na to, kung makikita natin, kaya po nagbigay ako ng overview kanina para po mas maunawaan natin. Nag-start po si Jesus ng ministry niya sa Galilee, di ba po? At yun nga, nakita ng mga disciples lahat, yung pagpapagaling ng Panginoong Hesus, pagpapalaya sa unclean spirits, yung teaching ng Panginoong Hesus. At ito na po, they will cross over to the other side. May bagong bagay na gagawin po ang Panginoong Hesus na hindi pa po nila na-experience before or maaring hindi pa nila nakikita before. Pero po yun nga, sila ay naniwala sa Panginoong Hesus at nagtiwala. Kaya sabihin mo po sa katabi mo, maniwala at magtiwala ka lang. Amen? Kaya po, di ba, sabi po sa Proverbs 3 verses 5 and 6, ano po doon? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all our ways, acknowledge Him and He shall direct our path. Sa pag-crossover po natin, kailangan po natin ang buong pusong pagtitiwala sa Panginoong Hesus. Amen? Kasi hindi po natin alam ano yung meron sa kabilang side. Hindi po tayo literal na katulad ng mga disciples that time na tatawid ng ilog or tatawid ng dagat. But maari pong in the spiritual realm, our church is now crossing over. Ang tanong, sasama po ba tayo sa Panginoon sa pag-crossover? Or katulad tayo ng isang disciple na magsasabi, Lord, ililibing ko lang yung tatay ko. Lord, sadali lang po. Kaya po kanina nabanggit ko, our choice, our free will is still with us. Hindi po yun inalis ng Panginoon. Ang tanong, susunod po ba tayo? Hahakbang po ba tayo ng may pananampalataya na sumunod sa ating Panginoong Hesus? Amen? Praise God. So sabi nga po, crossing over means we need another level of faith. Kung dati po, ang pinananampalatayanan lang natin, Lord, thank you po na ipro-provide mo yung pang-tuition ng anak ko. Lord, thank you na ikaw po yung faith natin, si Lord ay provider natin. Tama po yun.
kailangan establish yun sa atin. That our God is our provider, that our God is our Savior. Dapat po establish yun. Pero po, in the next level, or as we cross over, dapat po yung pananampalataya natin, hindi na lang po our God is our provider. Our God is our Savior. Mamaya po, papakita po natin sa inyo bakit natin kailangan ng next level of faith. Bakit natin kailangang mas taasan yung pananampalataya natin, hindi na lang po pang grade 1. Kasi nga, di ba, bago tayo pumunta ng grade 1 at grade 2, pupunta na sa grade 2, di ba? Yung mindset po natin, nung grade 1 tayo, mga anak ko po, grade 1 and grade 2, hindi ko po sila pwedeng pagsabayin. Bakit? Nag-homeschool pala po kami ngayon. Bakit? Kasi iba yung capacity ng grade 1 sa grade 2. Amen? Pero sabi nga po, as we go through that level, ay ini-increase po ng Panginoon. Pag po natapos natin yung grade 1, mag-i-increase yung knowledge natin about our Lord Jesus, mag-i-increase yung pagmamahal natin sa salita ng Diyos, mag-i-increase yung desire natin to really know the Lord, to be in His presence. At pagpasok po natin sa level 2 or dun sa next level, sa crossing over natin, mas prepared po tayo. Tama po ba? Kaya nga sabi nga po ay, yung pong faith natin kahapon, hindi natin pwedeng sabihin, ganun pa rin yung faith natin ngayon. Bakit po? Ano pa sabi sa Hebrews 11 verse 1? Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ang pananampalataya po is, kumbaga, dapat po ay kinukultivate po natin every day. Hindi natin pwede sabihin na, nung 1980s, grabe yung pananampalataya ko kay Lord. Talagang pumupunta ako sa ganito, sa ganyan. Talagang wala akong grabe yung pagkilos ni Lord during that time. Talagang kita-kita namin yung presence ni Lord. 1980s po yun. How about ngayon, 2025? Are you still that sobrang in love sa Panginoon? Are you still that yung para pong talagang kaya mong ibigay sa Panginoon lahat? Ultimo, last single money that you have, can you give it totally to the Lord? O kaya po, kahit na may ginagawa ka, pag merong ganitong gawain, you can lay down everything and follow. Alam niyo po ba, nakakatuwa pong ginagawa ng Panginoon. Let's broad our, kumbaga, wag po tayong mag-focus sa yes, we love our church. We love the Jesus Be Lifted Up Church dahil dito po tayo itinanim ng Panginoon. Pero alam niyo po ba, hindi lang po tayo ang church ng Panginoon. It is a body. Ibig sabihin, marami. Alam niyo po ba, are we aware that revival is already happening in our nation? Marami pong ginagawa ang Panginoon. And alam niyo po ba, God is on the move. Ang tanong, sasabay po ba tayo sa move ng Panginoon? Lord, hindi, dito lang kami sa J-Blue, dito mo kami nilagay Dito na lang kami. Remember, the body of Christ is kumbaga, hiwa-hiwalay po, magkakaiba tayo ng gifts. Ang mga churches po, magkakaiba ng gifts. Ang mga churches po, magkakaiba ang maaring group of people, katulad sa CCF po, mostly sa kanila, talagang mga businessmen, talagang mga may kaya, and there are, katulad po tayo, kumbaga, we are, kumbaga, group of people na hindi ganun na sobrang mayayaman, pero alam niyo po yun, pinagsama-sama tayo ng Panginoon. Meron naman na mga nasa bundok or nasa mga provinces na talagang nasa liblib. But still, we are one body of Christ. Amen? Wala po, hindi, di ba sabi nga po sa katawan, hindi mo pwede sasabihin sa kalingkingan mo na, hindi ka naman importante. Yung mata lang ang importante. O kaya yung kamay lang, yung mga major organs lang ang importante. No.
lahat po sa katawan natin ay importante. Amen? Kahit yung appendix na sinasabi po nila, kahit wala yan sa katawan ng tao, bakit po ilalagay ni Lord yan kung hindi yan importante, di ba? Importante po lahat. Tayo rin po, we are important part of the body of Christ. Kung hindi po tayo susunod sa ginagawa ng Panginoon, maiiwanan tayo. God wants us to cross over. Bakit po? Kasi may bagong mga bagay na ginagawa si Lord na hindi po tayo dapat na nakaupo lang, na walang ginagawa. Amen, church? So, sabi nga po, sa crossover, another level of faith is needed. Tanong mo sa katabi mo, anong level na ng faith mo? Nakakasabay po ba tayo? Okay po, maari pong yung iba sa atin, baguhan lang tayo. Maaring this year mo lang nakilala si Lord, okay, talaga nag-fully commit sa Panginoon. But, the Word of God says, may mga nahuli na mauuna. At may mga nauna na mahuhuli. Kaya po, anong labanan talaga? Yung pong tunay na pananampalataya sa Panginoon, tunay na pagsunod, it doesn't mean kung ngayon ka lang talagang ngayon mo lang totally binigay yung buhay mo sa Panginoon. The real thing po dito ay kung gaano po tayo kaseryoso na sumunod sa Panginoon. It doesn't mean kung bago ka or matagal ka na. Sabi nga po, when we go to the kingdom of God, ang reward natin pantay-pantay. Walang mas malaki, walang mas maliit. Bakit po? Read the Bible. It's in there. Amen? Marami pong parables na sinasabi si Jesus dito that we will be able, at yun nga po, let's be guided by the Holy Spirit. Kasi pag hindi po tayo guided ng Holy Spirit, hindi natin maiintindihan ano yung mga parables ni Jesus. Okay po, let's go back. Ayan po, let's go on. Malapit-lapit na naman po tayo. Ito na po. Ayan, sabi nga po, sa pag-follow natin sa Panginoon, sa pag-crossover po natin, sabi nga po, radical obedience is needed. Ano po pag sinabing radical? Talagang katulad po nung sinabi ni Jesus dun sa disciples, kahit may patay ka, let the dead bury himself. Di ba po? Kung meron kang kinakaharap ngayon, iwan mo. Kung talagang ready ka to follow Jesus. Amen? Sabi nga po, there is a cost in following Christ. Ang Panginoon po natin, hindi po siya basta-basta. Hindi siya yung pwede na yan. Okay lang yan. Okay na yan. Alam niyo po ba, si Jesus, He Himself chose yung yung 12 disciples. Siya po mismo ang pumili noon. Mamaya papakita ko po sa inyo yung Bible verse na yon. Kumbaga, alam po ng Panginoong Jesus, pero bakit kung alam ng Panginoong Jesus, bakit pinili niya si Judas na magbe-betray sa kanya? Kasi po, kasama yun sa plano ng Diyos. Kung hindi po i-betray ni Judas, si Jesus, hindi po mafulfill na ipapako siya sa cross. Kaya tingnan niyo po, wala pong, sa mata ng tao, parang mali yun or pero po sa harap ng Diyos, it's all part of God's plan towards our Lord Jesus Christ. So, sabi nga po ay, ayun, may cause po ang pagsunod sa Panginoong Jesus. Yan. Okay po, sabi nga po ay, ayun, yung po sa Matthew 8, verses 1 to 22, yung binasa po natin kanina, na ang cause po nun is to really lay down aside our lives. Yung mga personal, maaring ang personal na dream mo sa sarili mo, pumunta ka sa ganitong lugar, magtatrabaho ka doon para kumita ng malaki, personal desire mo, maging engineer ka, maging doktor ka, maging ganito ka, ganyan-ganyan. Yes, it's good na we have, meron tayong plano, meron tayong desire sa buhay natin. But, let's go back. Ano po yung unang sinabi ng Panginoon? Let us. Ibig sabihin, hindi na lang po yung gusto natin.
tatanungin na rin natin, Lord, ito po ba yung kalooban mo sa buhay ko? Ito po ba yung plano mo sa buhay ko? Ito po ba yung gusto mong gawin sa buhay ko? Okay, church, hindi po lahat ay pastor, hindi lahat ay teacher, hindi lahat evangelist, hindi lahat ay preacher, hindi lahat ay apostle. Teacher pala po, hindi preacher. Hindi po lahat ay humahawak ng mic. Parang katulad po sa katawan, iba-iba po ng function. Kailangan alamin po natin ano yung function natin sa kaharian ng Diyos. Amen? At we cannot compare ourselves to others. Lord, bakit si ganito? Grabe mo naman gamitin. Bakit ako parang ang tagal-tagal ko na ang gustong magpagamit sa'yo, hindi mo pa rin ako ginagamit. Baka po gusto muna ni Lord, alisin yung pride natin, alisin yung kayabangan, alisin muna yung mga bagay na makakapag-filthy sa atin, ibig sabihin makakarumi sa atin, para pag ginamit niya tayo, we are a vessel of honor sa Kanya po. Amen? So, ano yung parte natin sa kaharian ng Diyos? Meron po yan. At in our relationship, kaya po mahalaga yung personal relationship sa Panginoon. Kasi doon po niya i-reveal sa atin. Yes, God can use someone. Yung pastor po natin, o kaya yung mga ibang tao, God can use them para i-reveal sa'yo kung ano yung plano ni Lord sa buhay mo. But, God Himself wants to reveal it to us personally. At pumapasok po siya dun sa personal na relasyon natin sa Panginoon. Amen? At ito na po yung last, to the other side. Ano pong ibig sabihin nun? May action. May movement. Di ba po? Ang tanong, are we willing to move with Jesus? Are we willing to follow and obey Him? Na kung dati po, umuupo lang tayo, nakikinig tayo, it's good. Kasi sabi nga po, kailangan lagi po tayong student in the Word of God. Kasi po kahit kami, kahit ako po, I want to receive from the Lord. Kumbaga, patuloy po, kumbaga tayo ay, patuloy po tayong nagre-receive sa salita ng Diyos. Hindi po porket alam na natin yan, ini-ignore na po natin. No. Because the revelation of God is still flowing. Amen? So, sabi nga po, to the other side means we have to leave our comfort zone. To the other side means we have to follow Him with all our hearts, with all our soul, with all our might, with all our strength. To the other side means faith without action is dead. Ngayon, ang tanong po, are you willing to cross over to the other side with the Lord? Amen? Ito na po. Lapit na po tayo. Balik lang po ako, di ba? Inisa-isa po natin kanina yung Matthew, Mark, Luke, and John. Alam niyo po ba, isang common na kaganapan, after po nilang mag-cross over to the other side, pare-parehas po yung story. Kung babasahin niyo po, after po nung mga Bible verses na sinabi ko, i-continue po yung basahin yon. Ito po ang next na nangyari. Pagdating nila, di ba po, yun nga, sa dagat pa lang, naka-experience na po sila ng bagyo, ng unos, di ba po? Malalakas na hangin, malalakas na alon, at pinakalma po ng Panginoong Hesus. Yun nga po, katulad po nung binanggit ni Bishop, nakitan po nila ang kapangyarihan ng Diyos, ng Panginoon. Di ba kaya po sila namangha eh. Sabi nila, sino tong tao na to na ultimo ang hangin at ang tubig ay sumusunod sa Kanya? Alam niyo po ba minsan, kahit ilang beses na po nating nakita ang kapangyarihan ng Panginoon, pinagaling ka na ni Lord dati. Di ba? Nagkasakit ka, pinagaling ka ni Lord dati. Ngayong may sakit ka, minsan, nagkaka-doubt tayo. Nakita na nga po natin yung kapangyarihan ni Lord dati eh. Di ba? Sometimes, kaya po nabanggit natin kanina, kailangan nating maniwala at manampalataya.
Pag po nagkakaroon tayo sa buhay natin ng doubt na, Lord, kaya mo po pa po ba akong pagalingin? Kaya mo pa po ba ako talagang palayain dito? Ang kailangan po natin ay maniwala at manampalataya sa Panginoong Jesus because He alone can do it for us. Amen? Wala pong imposible kay Lord. Minsan madali pong sabihin, di ba? Na Lord, walang imposible sa'yo. Pag ngayon dumadaan ka na sa matinding pagsubok, kaya pa rin po ba natin sabihin, Lord, walang imposible sa'yo. Amen? Alam niyo po ba na lumalabas po yung tunay na pananampalataya po natin pag dumadaan po tayo sa pagsubok. Di ba kaya nga po sabi ni Jesus doon sa mga disciples, ano po sabi niya doon? Para po eksakto sa sinabi ng Panginoong Hesus. Sabi niya po dito, bakit kayo natatakot? Why are you so fearful? How is that you have no faith? Sabi po ni Jesus sa mga disciples, biro niyo po kasama ni Jesus yung mga disciples. Ay, di ba nagpapagaling si Jesus? Pinalayas niya yung mga unclean spirits. Nakita po ng mga disciples to eh. Di ba no nasa Galilee pa po sila? Ngayon, itong may bagyo, sabi ni Jesus, bakit kayo natatakot? Sino ba yung kasama nyo? Alam nyo po ba, natatakot po tayo pag hindi natin kilala o hindi natin alam kung gaano kakapangyarihan ang Diyos po natin. Pumapasok yung takot, yung pangamba sa puso natin, pag po may pinagdadaanan tayo, pag po hindi tayo confident kung sino si God, kung sino si Jesus, kung ano yung kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ayun po yung pinaka-ano doon. Kaya sabi po ng Panginoong Hesus, bakit kayo natatakot? Asan ang pananampalataya nyo? Hello, church? Baka po ngayon may matagal ka nang iniinda na sakit, karamdaman. Hinahanap ng Panginoon, asan ang pananampalataya mo? Yes, maari pong every Sunday we're here. It's okay and that's good. Pero po, yung faith natin sa Panginoon, how is it? Buong puso po ba tayo nagtitiwala sa Panginoon? Buong puso po ba tayong naniniwala sa Panginoon na wala pong imposible sa Kanya? That He is the God of all flesh. Is there anything too hard for me, says the Lord? Wala pong mahirap sa Panginoon. Tignan niyo po yung una pong pinoint out ni Jesus, yung takot. Sunod, sinabi niya, nasa ng inyong pananampalataya. Ibig sabihin po, if there is fear in our hearts, napaparalyze po ang faith natin. Wala yung pananampalataya natin. Hindi gumagana. Our faith is not working. Kaya po ngayon, kung may takot pa sa puso mo, let it be removed at palitan mo po ito ng pananampalataya. Tunay na pananampalataya po sa ating Diyos. Amen? And we will be able to see the power of God. Yung mga disciples po, di ba, nakita nila ang kapangyarihan po ng Diyos. At pagdating po nila sa other side, ano po sabi dito? Ano po yung story doon? Naka-encounter po sila ng sinasaniban ng masamang espiritu. Sabi po dito, kaya po binanggit ko sa inyo, kailangan ng next level eh. Kung dun sa Galilee po, ang pinalayas lang ng Panginoong Hesus, dun sa mga may evil spirits ay unclean spirits, demons. Pagdating po dito, tingnan nyo po, kaya kailangan ng next level of faith sa kabilang ibayo. Ano po agad yung kinaharap nila? Sino po nakakaalala ng story sa Bible na yung yung tao na inaaniba ng masamang spirito na sa tomb na siya natutulog, sinasaktan niya yung sarili niya, at lahat ng tao natatakot doon sa tao na yon. Bakit po? Kasi yung sumasapi po doon sa tao na yon is legions. Ibig sabihin, napakaraming demonyo. At, tingnan niyo po
First time po nilang maka-experience nun. Tama ba? Ng mga disciples na kasama ni Jesus. But because Jesus was with them, nung pinalayas po ni Jesus, di ba po, sabi nung demonyo, anong mga legions na wag niyo po kami itapon sa, let's read it for a while po para makita po natin dito. Ito po, sabi po dito, ito po, sa verse 29, sabi po dito, and suddenly they cried out saying, what have we do with you, Jesus? You are the Son of God. How you come here to torment us before the time? Sabi po nung mga spirits or yung evil spirits. Now, a good way off from them, there was a herd of many swine feeding. So the demons begged him, saying, if you cast us out, permit us to go away into the herds of the swine. Nakiusap po yung mga demons na doon sila sa mga baboy itapon. At yun nga po, doon sila inano ng Panginoon, tinapon. Di ba po? Sabi po ni Jesus, go! At yun nga po, naglabasan po yung mga evil spirits doon sa tao na yon, pumunta sa mga baboy. At sabi nga po, yung mga baboy, matalino. Tingnan nyo po kung yung mga baboy, ayaw nilang saniban sila ng evil spirits. Bakit kaya minsan yung mga tao, ayaw nilang palayasin yung mga evil spirits sa kanila? Ano po ginawa ng mga baboy? Nagtakbuhan po sila sa bangin. Mas gusto nilang mamatay kesa may evil spirits na nasa kanila. Alam niyo po ba, may na-experience po ako. Alam niyo po isang sobrang pinagpapasalamat ko po sa Panginoon. Right now po talagang ini-stir up po ni Lord yung heart ko for deliverance. Bakit po? Kasi nagsimula po ito, hindi ko po alam kung nandito na po ako sa Cavite. Basta po, I had a series of dreams na lagi po akong nagka-cast out ng mga demonyo sa panaginip ko. Sa paggising ko po, pagod na pagod ako para po ako nakikipaglaban lagi na literal na talaga pong pagod na pagod po ako. Tapos yun nga, minsan talagang uhaw na uhaw po ako pagkabangon ko. At lagi ko po sinasabi, Lord, bakit po ganito yung mga panaginip ko? And yun nga po, nag-start po ako magkaroon ng desire na, alam niyo po, meron kasi tayong kapatid before, pero nasa ibang na po siya, church. Sinabihan ko po siya, ito po with a sincere heart, kasi nakikita ko po, hindi normal yung mga ginagawa niya. Sinabihan ko po siya, kailangan mo magpa-deliverance. Ako po gusto ko magpa-deliverance eh. Bakit? Kasi po para lahat ng naka-attach sa akin na demon spirits and evil spirits, mawala. Kasi ayoko pong may naka-ano sa akin na demonyo. Sino po bang may gusto na may demonyo ka sa katawan, di ba? Sa temple na to. Alam niyo po ba nagalit siya sa akin? Bakit daw niya kailangan magpa-deliverance? Basta ganun-ganun. Pero alam ko na po, nung nagalit siya, yung pong demonyo na nasa kanya, ayaw umalis. Hindi po siya yung nagagalit, kundi yung demonyo na nasa kanya, ayaw umalis sa kanya. Kaya nagre-react siya na, ba't ako magpapa-deliverance? Baka ikaw yung kailangan magpa-deliverance, mga ganun-ganun na po yung sinasabi sa akin. Alam niyo po ba, kahit gano'n na tayo katagal na umaattend sa church, it doesn't mean na wala na tayong demon sa atin. One testimony. Ito po kailan lang po ba? Last month. All of a sudden, sino po nakakakilala po kay Pastor Vlad, Shavuk, sa Hungry Gen Ministry. Isa po siya sa fina-follow ko. Nasa gift of deliverance po siya. Nung makita ko po pupunta siya dito sa Pilipinas, grabe po, tuwang-tuwa yung spirito ko na, wow, Lord, pupunta siya dito. Na parang talagang gusto-gusto ko po umattend. At that time, iniisip ko na po agad, paano ko iwan yung mga bata? Parang saan ko sila iiwan? Tapos yun nga po, nag-iisip na agad ako, tumatakbo na yung isip ko na paano ko magpapaalam kay Alvi, paano ko sasabihin na ganito. Eh di po, nasa isip ko na po, iiwan ko po yung mga bata kila mama ko, kila Rev. Tapos para po si Alvi, makapasok pa rin po siya sa work. Tapos ako nga po, yun nga, kung sakali, attend po ako.
nagyayaya na po ako ng ibang mga, alam kong meron ding desire to, to receive an impartation. E di po, ngayon, nung sinabi ko po kay Mama, finorward niya po kay Bishop, kay Papa. At bigla sabi po ni Papa, sige, attend kami. Naku po, sabi ko, hala, attend sila. Sabi ko, Lord, saan ko iwanan yung dalawa? Parang gano'n na po. Pero sabi ko, Lord, alam mo yung heart ko, gusto ko po talaga umattend. At praise God, dahil si Alvi po talaga nakita niya rin yung heart ko na sabi niya, sige, actually 2 days po yun, pero one day, Thursday lang po kami umattend. Sabi niya, sige, ako na lang magbabantay sa dalawa para maka-attend ka. Dito ang tuwa po ako, sabi ko, Lord, thank you. Alam niyo po ba, bago po pumunta doon, sineset ko na po yung heart ko na, Lord, I will receive from you. Sabi ko, Lord, kung may kailangan kang alisin, baklasin sa akin, Lord, do it. Talagang yung hunger. Di ba pag uhaw or gutom ka, kahit anong nasa mesa, kakainin mo, hindi ka na mamimili. Ay, bakit ito ulam? Bakit ganito? Bakit ganyan? No. That time po talagang yung spirito ko po, talagang I just want to meet God. I just want to hear from God. At alam niyo po ba, first time ko lang din pong makita, yung si Bishop Ted, hindi ko po siya maalala, pero po nagfa-flow po siya sa deliverance. After niya po magturo, nagkaroon ng mass deliverance. Bago pa po mangyari yun, meron ng mga nagsisigawan. Alam mo, may mga dala. Kaya nga po sabi ko sa inyo, kahit believer na po tayo ni Jesus, maaring may dala pa rin po tayong mga evil spirits. Bakit? Isa lang po to, isang symptoms na may evil spirits po tayong dala-dala. Or meron pang nakasabit sa atin. Pag po nagbabasa tayo ng Bible, nakakatulog tayo, inaantok tayo, o kaya po pag nagpe-pray tayo, ang amen natin, kinabukasan na, that's one symptoms. Another thing, pag po nag-worship tayo, hindi mo mataas yung kamay mo, you cannot feel, parang ang awkward. Merong demon na nagaano. Another thing, pag lagi po tayong nagagalit, out of nowhere, biglang nagbe-burst out yung galit, there's demon. Bakit po? Ito na po, balik tayo sa testimony ko po. Ito po, personal testimony ko to, ha? Alam niyo po ba, noong pong conference na yon, walang break time. Nag-start po ng 9 a.m. hanggang 7 p.m. Pero dahil nga po ayaw naming lumabas, nagbaon po kami. Tapos nung si Bishop Ted na po yung nagsalita, sabi niya, hindi niyo po ba napansin wala tayong break time? Di nagtawanan yung mga tao, wala pong break time talaga. Alam niyo po, sabi niya, alam niyo kung bakit? Kasi isusukan niyo lang din yan. O di nagtawanan ulit. Parang sabi ko parang ako nung una hindi ko pa po mag-gets yun eh. And then here it comes. Pagkatapos pong magturo ni Bishop Ted, nagkaroon po ng mass deliverance. Ayun nga po, nag-start na siya mag-cast out. Talagang grabe rin po yung presence ni Lord during that time. Nag-speaking tongues, ganyan. Tapos nag-start na po mag-cast out si Bishop Ted. Yun nga po, yung poverty spirit, out in Jesus' name. Spirit of sickness, out in Jesus' name. Basta ganyan po, nagsisimula na mag-cast out si Bishop Ted. Wala pong pinapunta sa unahan na. It's a mass deliverance. Ibig sabihin po, talagang yung spirit po, the Holy Spirit is moving in that, Cuneta Astrodome. Tapos nung sinabi na po ni Bishop Ted, spirit of anger out in Jesus' name. Alam niyo po, parang biglang may tumusok sa lalamunan ko na parang kailangan ko lang siyang ilabas. Ubo na po ako ng ubo. Tapos hindi ko po namalayan. Tapos kinuha ko na lang po, kasi nakapikit po ako, kinuha ko na lang, may nakatabi po akong tissue. Kinuha ko lang po yung tissue ko. Tapos parang yun nga, parang alam ko po, doon ako dumudura sa, kasi isang way po na, or isang indication na the evil spirits or the demons are coming out, yun nga po, through coughing or yung minsan may mainit na lalabas sa'yo, o kaya po, basta yun nga parang
marami pong mga indications. That time po, ubo po ako na ubo. Tapos pero yun nga po, dun yun nung sinabi na spirit of anger, out in Jesus' name. Talaga pong ubo po ako na ubo. Tapos nung naramdaman ko po na wala na, nagte-thank you na po ako kay Lord. Sabi ko, Lord, thank you for delivering me from the spirit of anger. Tapos di yun nga po, nagpapasalamat na po ako sa Panginoon. Pagkakita ko po, kasi kumain po kami ng tinapay. Nag-share po kami. Doon ko po naintindihan na kaya pala po sabi ni Bishop Ted, isusukan nyo lang din yan. Kasi po, pasintabi po sa kung may kumakain, ganyan. Ay talaga pong, unaware po ako, hindi ko alam, nasuka ko rin pala po yung kinain ko. Pero po, after that, para pong may nawala rin po sa akin, saan po kaya nakapasok yung spirit of anger na yon? Sabi ko nga, Lord, siguro yun dahil dun sa dalawa kong mga chikiting na talagang everyday, dahil po magkakasama kami, tapos parehas pang lalaki, talagang yung patience, siguro po talagang sumasagad-sagad po ako at talagang may times na talaga pong nagagalit ako sa kanila na minsan nga kinokontrol ko yung sarili ko pero hindi ko makontrol. Pero yun nga po, after that, nakita ko po, may change po sa akin na parang kahit anong kakulitan nila, nagagalit po ako, pero after nun, wala na. Para pong kumbaga, naho-hold ko po agad yung peace ko. Pero nung mga nakaraan, talaga pong pag nainis or nagalit po ako sa kanilang dalawa, hanggang ilang oras na, nararamdaman ko po, naiinis, nagagalit pa rin ako. Pero after that po, ano po ibig sabihin? Alam niyo po ba, God is on the move of delivering His people. Bakit po? Kasi po yung mga demons, yung mga evil spirits, unclean spirits, pag hindi yan lumayas po sa atin, hinohold niya tayo. Kaya minsan may mga decisions po tayo na ginagawa natin, hindi po yun actually sa atin influenced by the evil spirits, by the devils. So, it doesn't mean na ang tagal-tagal na po natin sa church ay wala na pong demons. Marami pong open doors ang kaaway sa buhay natin. If we have unforgiveness, if we have hatred sa puso natin, meron tayong mga, o kaya po, may nagbigay sa'yo, ano pala siya, gamit na may evil spirits. Naalala ko po si Ate Ice, di ba? Alam niyo po ba si Ate Ice noon? Tuwang-tuwa po siya dun sa mga dwarfs. Yung 7 dwarfs ni Snow White. Saan niyo po ba Ate Ice binili yun? Uniwide. Binili po ni Ate Ice yung mga duwende at inuwi sa kanila. At after po nun, dahil pinaninirahan po ng mga evil spirits yung dwarfs, yung mga duwende-duwende na yon, naisama po ni Ate Ay sa bahay niya yung mga duwende, yung mga evil spirits. And praise God, dahil binigyan po tayo ni Lord ng, alam niyo po, isang pinagpapasalamat ko sa Panginoon, kaya po we are a living church. Bakit? Kasi po, hindi po hinahayaan ni Lord na talagang madidefeat ang mga anak niya sa tahanang ito. Dahil po, because yung pong gift na binigay ni Lord kay Ate Eileen, she can see in the spiritual realm. Nakikita niya po na yun nga, merong dito, yun nga po, ito yung atake ng kaaway. And even in her dreams, God is revealing sa mga prayers po natin. Yun nga, nung pong Monday, yan, may po, talagang malapit na po dumating si Lord. We have to set our homes, our house in order, na kailangan na po nating ayusin yung mga buhay natin. At yun nga po, by the power of God, napalayas po yung mga duwende sa bahay nila Ate Ice, yung mga evil spirits. At yun nga po, winasak yung mga na yun. Ano po ibig sabihin? Marami pong open door ang kaaway. Pag po hindi tayo aware of it, ayun din po, sa bahay din po namin, another testimony, malapit na po tayo. Niremind lang po ako ng Holy Spirit. Testimony ko po yung sinishare ko. Although may mga testimonies din po ako alam na iba, para po mapatunayan po sa inyo na totoo po ang kapangyarihan ng Diyos. Nung nandito pa po kami sa, dito po kasi kami dati, dyan po sa taas, yung pong CR namin, kami lang pong mag-iina during that time, paliliguan ko na po yung dalawa. Bigla po ako may naamoy, nakakaibang amoy sa CR namin. Para pong ang baho na
na scent na basta parang ang baho. Sabi ko, Lord, ano po ito? Parang kasi po nag-init po akong tubig noon. Pagkalabas ko po ng CR, bigla po ako ni-remind ng Holy Spirit, kunin ko po yung oil at i-anoint yung CR namin. Kinuha ko po yung oil, tapos nag-start po ako mag-speaking in tongues. I plead for the blood of Jesus and the walls of fire. Talaga pong mga anghel ng Panginoon, tinawag ko, and I start anointing that, yung CR. Tapos kinuha ko na po yung mainit na tubig. Alam niyo po ba, amazingly, kahit ako po, na-amaze ako eh. Pagkapasok ko po ng CR, nawala po yung masangsang na amoy, na mabahong amoy. Bakit? Because of the power of God. Amen? Kaya kailangan po marunong tayo makinig sa boses ng Banal na Espiritu. And then, eto naman po, nung paglipat po namin dito sa bahay namin, wala po akong amoy. Pero po may nasa-sense ako, there is something kakaiba sa bahay. Kasi hindi pa po namin, although pinag-pray na po namin siya as family, pero hindi pa po siya yung talagang na-dedicate na yung corporate or yung may mga kapatiran po, si Bishop, ganyan. Napansin ko po, tumatalon ang sakit sa amin. Una pong nagkasakit ay, hindi ko pa maalala kung si Asher o si Asiel, tapos po ay, yun nga po, si Alvi, and then ako po. Basta talaga pong tumatalon yung sakit sa amin. Sabi ko na po kay Ate Eileen, pag ano nga po, pray po tayo dito sa bahay. At praise God, kasi nung nagpaalay po si Pastor Alvi sa kanya, sabi ko po, Ate Eileen, pray po tayo. Nag-pray po kami. At before that pala po, nung si Aziel or si Asher po yung inalay ni Ate Eileen, meron pala pong naamoy si Ate Eileen kasi parang pumunta po siyang likod, parang tinignan niya po, sabi niya, that time pala po, may naamoy daw po siyang kakaibang amoy na parang ang sangsang, na parang first time niya daw po maamoy yung baho na yon. Nasabi niya baka daw po may pinatay doon na kasi nga po, kumbaga lupa siya, although may nakatirik po doon bahay dati, pero wala na po yun. Tas matagal nakatenga yung lupa. Hindi po natin alam what had happened years back. Pero sabi niya dapat, sabi ni Ate Eileen, dapat po nagkatay kayo dito ng manok or ganyan, ng dugo. Pero sabi ko na lang, pero po mas makapangyarihan ang dugo ng Panginoong Jesus. Ayun po agad yung claim ko. Sabi, tapos nung yun nga, tinawag po namin si Kuya Ferdy, dahil nga po nagpaalay yung mga bata. Tapos nag-pray po kami. Kami pong family nandun, dahil si Alvi po that time hindi nakapasok. And then si Ate Eileen, si Kuya Ferdy, kami lang po. We just pray, nag-worship po kami sa Panginoon, and nag-pray. Tapos yun nga po, kinuha ko yung oil, nag-anoint po kami. And praise God, after that po, kahit isa po sa amin, yes, yung sipon, ubo, pero po wala na po yung talagang, ako po nun, kaso po ako talagang first time kung yung talagang nanginginig yung katawan ko, madaling araw po, giniginawa ko. At yun nga po, after that, praise be to God, wala na po yung nagkasakit sa amin na yun talaga pong sunod-sunod na sakit. At yun nga po, minsan uubuhin pero ilang araw lang, wala na. Unlike nun, parang after 7 days, may mga ubo, sipon pa rin po. Alam niyo po ba, may mga sickness na it's spiritual. May mga sakit na spiritual. Kaya po kailangan, we are aware. Kasi po, sabi nga po, yung mga nakikita natin, nakikita lang po yun ng naked eyes natin. Pero po, there is spiritual world. Ano po kayo nangyayari sa spiritual world? Eto na po, our conclusion. Balik lang po tayo. Balik na po tayo. Okay po? After po nilang tumawid sa kabilang ibayo, eto po yung pinakita po sa akin ni Lord na common, na nangyari sa Matthew, Mark, Luke. Bigay ko po muna yung mga verses. Matthew 10, verses 5 to 15. Matthew 6, verse 7 to 13. Mark 6, verse 7 to 13. And Luke 9, verse 1 to 6. Ito na po yung nakatawid na sila sa kabilang ibayo. After po nilang tumawid, nag-miracle po ulit ang Panginoon. Marami siyang ginawa. Healed many, yung mga may sakit. At ito na po, yung 3 verses po na binigay ko sa inyo, kung babasahin niyo po yun sa bahay niyo, ano po yun? Sinent out po
ng Panginoong Jesus yung 12 disciples niya. Kung doon po sa Galilee, puro si Jesus, di ba po? Si Jesus ang nag-heal, si Jesus ang kumbaga, gumagawa ng mga miracles. Kaya po sabi ko sa inyo, sa crossover, kailangan natin ng next level of faith. Dahil po pagdating natin sa kabila, after we cross over, sabihin mo sa katabi mo, gagamitin ka ni Lord. Sabihin mo sa kabila, gagamitin ka na ni Lord. Bakit? Yun nga po yung 3 verses po na binigay ko sa inyo. Kung babasahin niyo po yon, Jesus sent the 12 disciples. At ito na po, ang maganda, nakakatuwa po. Inisa-isa ko lang po. Sa Matthew 10, verse 5 to 15, ito po yung sinabi sa kanila ni Jesus. Basahin niyo na lang po. Go to the lost sheep of Israel, preach the kingdom of God is at hand, heal the sick, cleanse the leper, raise the dead, cast out demons. Freely you have received, freely give. So sabi po ng Panginoong Hesus sa 12 disciples, yun nga, mag-preach kayo that the kingdom of God is at hand. Pagalingin yung mga may sakit, palayain, yung mga i-cleanse, yung mga lepers, raise the dead. Wow, praise God. Sino po may desire dito na gamitin ni Lord na magbuhay ng patay? Amen. It's a faith. Faith from the Lord. Kailangan natin ng matinding pananampalataya po doon. And if the Lord sees our faith, God can use us. Amen? At sabi po doon, di ba? Raise the dead, cast out demons. Gagamitin po tayo ni Lord to cast out demons. Paano kung ikaw may demon ka pa? Paano ka gagamitin ni Lord? Alam niyo po ba, totoong nangyari po to, nung nasa Mindoro pa po kami, more than 20 years ago, high school or elementary pa lang po ako doon, meron po kaming parang may deliverance na nangyayari po doon na seminar. May kwento pa yung isang pastor na totoong nangyari po siya. Meron daw pong isang, I don't know kung pastor or leader, nagka-cast out siya ng demon. Alam niyo po na nagsalita yung demon, sabi sa kanya, alam ko ginagawa mo. Ano pa ibig sabihin nun? Yung pala pong nagka-cast out dun sa demon na yon, meron siyang hidden sin. Kaya po hindi tayo magagamit ni Lord kung tayo mismo, meron tayong hidden sin, meron pa tayong demonyo sa atin. Kaya kailangan po, we have to be set free. Kaya ako po gusto ko magpa-deliverance. Kasi po hindi ko alam kung ano ang nangyayari in the spirit. Baka may nakasabit sa buhok ko na demonyo, o kaya may nakasabit sa tenga ko, o kaya Kaya talagang we have to kumbaga palayasin yung mga demonyo na nasa atin. Amen? Kaya po tuwang-tuwa ako na naka-attend ako ng conference. Sabi ko, Lord, thank you. Kaya mo pala ako pina-attend ng conference kasi palalayain mo ako sa spirit of anger. And praise God, pinalaya po ako ni Lord sa spirit of anger. Kaya po, sabi nga, ayun nga, sabi po dito, balik tayo sa Mark 6 naman po. Mark 6 verse 7 to 13. Preach that people should repent. Ayan, sabi po ng Panginoong Hesus, mag-preach kayo para ang mga tao ay mag-repent, magbalik loob sa Panginoon. Ano pa po? And God gave them power to cast out demon, anoint with oil who were sick and heal them. Sino po gusto gamitin ni Lord na pag pinatong mo yung kamay mo sa may sakit, gagaling yung may sakit, hindi dahil pinag-pray mo, kundi dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Lahat po tayo, we want to be used by God. Amen? At sabi po dito, yun nga rin po, to cast out demons. And sa Luke naman po, sa Luke 9 verse 1 to 6, God has given them the power and authority over all demons. Tignan niyo po yung pong authority and power na ibibigay po ng Panginoong Hesus sa atin ay para sa lahat ng demonyo. Are you not happy with that, church? O baka naman po yung mga demonyong dala-dala nyo, ayaw pang umalis sa inyo kaya hindi kayo natutuwa. Palayasin niyo po yan. Kasi bakit? Hindi po tayo magagamit ni Lord if we ourselves have demons in us. Cure sickness, preach the kingdom of God, and heal the sick. Now, the question is, are you ready to cross over? Sa pag-crossover po natin, hindi po tayo hihiga sa bed of roses.
sa pag-crossover po natin, another level of faith is needed. Another level of trust to the Lord is needed. Another level of believing on Jesus is needed. And into the power of the Holy Spirit. Bakit po? We are in the last days. Hindi po natin alam kung this September na sinasabi na sa Feast of the Trumpet, dadating ng Panginoong Jesus. Or next year, the other year. Pero one thing is for sure, dadating po ang Panginoong Jesus sa Feast of the Trumpets. Dahil ifulfill po ni Jesus yung prophecy. Kaya po pag hindi tayo nagbabasa ng Bible, baka po na-caught up or other term is rapture na, nandito ka pa rin. Huwag po nating i-desire yun. Bakit po? Pag po naiwan ang isang mananampalataya sa rapture, ang tanging kailangan mo lang para hindi ka mapupunta sa impyerno, huwag mong itatatwa ang Panginoong Jesus. Pero po grabe po ang suffering. Yung 7 years of tribulation, kung magbabasa po tayo ng Bible, sabi po doon, hanggat walang tatak ng 666, hindi ka makakabili, hindi ka makakapagbenta. Ano papakain mo sa pamilya mo? Hindi ka makaka-travel kung saan-saan. Naalala niyo po nung COVID, di ba po, yung lockdown? Alam niyo po ba, it's a practice. Pinagpa-practicean na po nila. Nung mga nasa, likod of this church, we have to wake up. We have to cross over. If we want the power of God ay makita po natin sa buhay natin, hindi po natin makikita ang kapangyarihan ng Diyos kung nakaupo lang po tayo. Hindi po natin makikita ang kapangyarihan ng Diyos if we will not do something for the kingdom of God. Bakit po? Ang kapangyarihan po ng Diyos ay sasama dun sa mga gagawin ang kalooban ng Diyos Ama. Ano po bang kalooban ng Diyos Ama? Mapalaya yung mga inaanihan ng masamang spirito, magbalik loob, di ba po? Yun yung sabi dito, yung magrepent ang tao sa kasalanan, to be healed sa mga sakit. Ito po yung kalooban ng Diyos eh. Ang tanong po, do we want to take part of it or manonood lang tayo sa iba? Hello, church. May dakila pong bagay ang gagawin ng Panginoon. Let's cross over with Jesus. Amen? Ito po ay hamon sa bawat isa ngayong umagang ito. And I believe if we will just respond to Jesus the way those disciples did, makikita po natin ang kapangyarihan niya nakikilos sa ating mga buhay. Amen? Amen, church? This time po, may kuryente po sa kamay ko. If we are willing and we are decided to cross over with Jesus, di po ito sa pilitan na, okay lang po kung hindi pa po kayo decided ngayon. Okay lang po kung kailangan nyo pa siyang pag-isipan o ipag-pray. Pero po this time, after we hear the Word of God, after we see what the Lord has Jesus done, at I believe, dahil po ito yung word sa atin ni God, alam niyo po ba, every monthly words, every declaration po na binibigay po ni God sa atin, nangyayari sa church natin. Alam niyo po ba yun? Ibig sabihin po, pag nagsalita si Lord, totoo.
Kaya po ang tanong ngayon, again, this is a personal. Huwag mong tingnan, yung katabi ko kaya tatayo o hindi. Personal po ito. Stand up on your feet kung kayo po ay decided na mag-crossover sa kabilang side kasama ang Panginoong Jesus. And even our church. Amen? Okay lang, if you're not yet, it's your personal, naman po sa Panginoon. But if you are ready, and you are decided to cross over with Jesus, with God, pwede po tayong tumayo sa ating mga paa. And we will pray. Hallelujah. Yes, oh God. Lord, thank you for your word. Thank you, God, Holy Spirit, for you are the one who convicts us. You are the one, oh God, na naisin mo, Panginoon, na kami po ay tumawid, mag-cross over to the other side with you. And this very moment, Lord, kayo po nakakakita sa bawat isa na tumayo. And that is their, Lord, gesture of saying to you, yes, Lord, here I am, send me. For my last verse and conclusion po, sa Isaiah 6 verse 8, Kuya Henrik, pwede po ba nating ipakita? Isaiah 6 verse 8. Sabi po dito, also I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? And who will go for us? Nagtatanong po ang Panginoong Hesus ngayon. Whom shall I send? Sino ang ipadadala ko? And who will go for us? Sino ang sasama sa Panginoong Hesus, sa banal na Espiritu at sa Diyos Ama to accomplish what He wants here on earth as it is in heaven? Sasabihin po ba natin to kay Lord this morning? Here I am, send me. If you are willing and you want to be sent by the Lord, say to God this morning, here I am, send me, Lord. Tell it to the Lord. Naghahanap po ang Panginoon. He is looking for people na magiging paa niya, na magiging kamay niya in these last days. And just like Isaiah, hindi po siya nagdalawang isip. Nung narinig niya po yung sabi ng Diyos, and the Lord saying, whom shall I send and who will go for us? Hindi po nagdalawang isip si Isaiah. Sinabi niya, here I am, Lord, send me. Do we have that confidence na sabihin po natin sa Panginoon, Lord, here I am, send me. At kung sinabi niyo po yun sa Panginoon sa umagang ito, narinig niya po yun. And God is not in a game plan, hindi po naglalaro ang Panginoon. If you said that to the Lord, be ready. God will send you. God will use you for His glory. As we sing this song, sabi po, Kuya Henrik, yung Potter's Hand, it's giving up our lives to Jesus. It's surrendering our lives to the Lord. Huwag lang po natin siya basta kantahin, but let this be the prayer of our hearts this morning. Beautiful Lord.
wonderful Savior, I know for sure all of my days are held in your hands, crafted into your perfect plan. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord, to live all of my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me Yes, oh apart. God. Lord, set us apart for You're you. drawing me to yourself. Lead me, Lord, I pray. Can we just raise up our hands to our God and sing, Take me, mold me, use me, fill me. I give my life to the potter's hand. Yes, oh God, we give our lives to you. Call me, you guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the Oh, yes, Lord, we potter's give our lives to you, hand. Jesus. Let's sing it again with all our hearts. Beautiful Lord, wonderful Savior, I know for sure all of my days are held in your hand, crafted into your perfect plan. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord, to live all of my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. Yes, oh God, I know you're drawing me to yourself. Lead me, Lord, I pray. Before we sing the chorus song po, the altar is open. As God is saying, whom shall I send? Who will go for us? Who will cross over with me on the other side? As the altar is open, take a step of faith po. If this is really real sa buhay mo sa pagkakataon pong ito, na gusto mo po na tumawid kasama ang Panginoong Jesus, na magamit niya for His glory, take a step of faith, come in front. Bago po natin awitin po itong chorus song na to na, Lord, take me, mold me, use me, fill me. I give my life to the Father's hand. Oh, Jesus.
We give our lives to you, God. We give our lives to you, Jesus. Take me, mold me, use me, fill me. I give my life to the potter's hand. Call me, guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the potter's hand. Oh, take me, Take me, mold me, use me, fill me. I give my life to the potter's hand. Call me, you guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the potter's hand. Father God, naririto po, Panginoon, ang iyong mga anak. You have seen, O God, Lord, their faith unto you. Lord, you have seen, O God, Lord, ang paghakbang po nila ng may pananampalataya sa iyo dito sa unahan. As a response to your call. As a respond, O God, Lord, to your calling, O God. O Holy Spirit, this very moment, I ask, O God, Lord, fill each and every one of them, O God. Fill us, O God. Lord, with your spirit, with your power, O God. Oh, Sharadakia Rababaya Sakaya Radakante. Yasikia Radayashe Aradakara Dayaseke Aradakante. Yeke Aradaya Sukura Babayashe. Yes, oh God. Yes, oh God. Pour out your spirit. Pour out your spirit upon each and every one of them, oh God. Oh, Shakayara da Kiara da Kara da Yase. Yekayara da Kara da Kiara da Yaseki Yara da Kande. Oh, Yakayara da Yasheki Yara da Kande Yara da Kiara da Yasande. Yes, oh God. Yes, oh God. Feel us, oh God. Feel us, oh God. Feel us, oh God, this morning, oh God. Lord, we're giving our lives to you, our Father's hand. We're giving our lives to you, oh Jesus. Oh, yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God. Oh, Shakayara da Kara da Kande. Holy Spirit, yes, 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 oh God. Have your way. Freely move, oh Holy Spirit. Freely move, oh God. Freely move. Yes, empower your people, oh God. Empower, oh God, each and every one of us, oh God. Yes, Lord. Oh, yes, oh God. Oh, shakada da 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 yes, say da da. Yakala la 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 yara da kara da kia la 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 yande. Oh, shayara da kara da kara da kara da kara da kande. Yashakala la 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 yande. Oh, yakara ba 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 shakayara da kara da kande. Yanda kara da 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 kande. Oh, yashakayara da kara da kara da kande. Oh, yakiara ba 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 shakayara da kande. Yashakayara la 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 la
Mold me. Oh, Jesus. Use me, fill me. I give my life to the potter's hand. Call me, guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the potter's hand. Take me, mold me, use me, fill me. I give my life to the potter's hand. Call me, guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the potter's hand. Take me, mold me, use me, fill me. I give my life to the potter's hand. God. Yes, oh God. Yes. Dear, iyak yan na Adiyah. Come to the Lord. Come to the Lord and you will be saved. The Lord is near. The Lord is near. Repent. Repent. The Lord is near. He's coming back. He's coming back. Come to the Lord and you will be saved. Oh, Hajia, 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 Hajia. Hajia, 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 Hajia. Hajia, Hajia, Hajia. Oh, Hajia, Hajia. That I am, all that I have, I lay them down. Hallelujah. Yes, oh God. Oh Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father God. Thank you, oh Lord Jesus. Thank you, oh God. Lord, for moving, oh God, in our midst. Thank you, oh God, for the power of your word, oh God. Lord, yes, oh God, as you have said in your word, those who have ear, let them hear, oh God, what the Spirit of God is saying. Oh, yes, oh God. Yes, oh God. Lord, salamat po, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Salamat po, Diyos. Oh, yes, oh God. Lifting my praise to Oh, thank you, God. For the hearts, oh God, of your people who responded to you, oh God, willingly and obediently, oh God, to you. Lord, continue, oh God, Lord, to empower your people, oh God. Lord, equip us, mold us, use us, guide us, lead us, oh God. Lord, as we cross over with you, Lord, help us to believe when unbelief is creeping in, oh God. Lord, help us to believe that you